Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on rational functions. Sa previous video, pinag-aralan natin yung function na f of x equals 1 over x at na-observe natin na habang lumalaki yung x, no? O formally speaking, as x approaches infinity, yung f of x approaches 0. So ano ibig sabihin ng graphically, no? Ibig sabihin habang lumalaki yung x mo, ay yung y mo ay lumalapit sa 0. No? For example, ito, ang x mo ay 1, no? Ang y mo ay 1, di ba? At this point, no? Ang x mo ay 2, ang y mo ay somewhere here, di ba? 1/2. Susunod, ang x mo ay 3, nandito na yung y mo, di ba? So palapit siya sa 0 yung y. As yung x mo ay pataas ng pataas or palaki ng palaki, no? Yan yung one of the properties of the graphs of 1 over x, no? F of x equals 1 over x. Pareho din dito, no? As x, habang yung x naman natin sa kaliwa, habang ang x natin, walang x sa kaliwa. As x gets smaller and smaller. So habang papunta siya sa kaliwa, di ba? Pag papunta sa kaliwa, ibig sabihin palit ng paliit, no? Ay f of x also approaches 0. Okay? So, ganun din, di ba? Nung nasa negative 1 siya, yung x mo, nandito yung y mo, di ba? Tapos yung nasa negative 2, nandito na. Di ba? Nasa negative 3, somewhere here. So, palapit din siya ng palapit. Habang palit ng palit yung value ng x, no? Now, the line, no? The line that the graph approaches, no? Is the x-axis actually, no? Itong line na to. And that line is called, y equals 0, is called the horizontal asymptote. Horizontal asymptote of f of x equals 1. Horizontal asymptote of the graph, no? Of f of x equals 1 over x. Now, I'm going to give you some more examples, no, para makita nyo yung mga ibang graphs na meron ding horizontal asymptotes, no? Okay? So, yan yung kanina, yung 1 over x. Maybe we can choose another graph, no? So, I think you're familiar with this, yung exponential function. So, ano sa tingin niyo yung horizontal asymptote niya? Yung y equals 0 din, diba? So, napansin nyo, habang palit yung value ng x, no? Papunta sa kaliwa. Palapit siya ng palapit doon sa y equals 0, no? Mukhang magkadikit na yan, pero actually, pag minagnify natin yan, if the computer is powerful enough, no? Makikita nyo na hindi yan nakadikit, no? Okay, so masyado siguro tayo malayo. But I think you get the idea, no? For example, dito sa 22 or 21. Pag nag-magnify tayo, makikita natin that ayan, medyo nakikita na siya, no? I don't know kung nakikita nyo sa computer nyo. Na hindi naman talaga siya magkadikit, no? Palapit lang siya ng palapit, no? Pero hindi talaga siya magkadikit. So, as x, no? For y equals e
to the x, no? Yung exponential function. As x approaches negative infinity, habang papunta siya sa kaliwa, the graph, no, approaches 0. So f of x, the graph approaches the line y equals 0. So ang tawag natin dyan ay, again, horizontal asymptote. So this is the horizontal asymptote of the function y equals e raised to x. Okay? So of course, yung dalawang nakita nyo, puro 0 yung horizontal asymptote, no? Pero syempre hindi naman yung palagi 0, no? So nagbabari naman yan, depende sa graph, no? Yan, so yan. So iba-iba yung horizontal asymptote niya, depende kung saan siya. Okay? Okay, so I think you get the idea of horizontal asymptote. Ngayon, i-formalize natin yung definition ng horizontal asymptote. No? By the way, may hindi pa pala ako napapakita sa inyo. Although maraming books na nagsasabi na hindi na i-intersect yung horizontal asymptotes, there are instances na na-intersect ng graph, no? Wari na-intersect niya twice or thrice. Tapos as x approaches infinity or negative infinity, ay hindi niya na na-intersect, lumalapit na siya. No? Pero minsan na-intersect niya one or twice or even minsan marami. Tapos hindi na niya ma-intersect pag malaking-malaki na yung value ng x or pag malaking-malaki na yung value ng pag maliit na yung value ng x. Okay, so this is an example, no? Nakita nyo, this is a graph, no? And this is a function. Ito yung kanyang equation. Makita nyo, y equals 3x squared minus 3x minus 6 divided by x squared plus 8x plus 16. Kitang-kita naman na intersect niya yung graph dito, di ba? Na-intersect niya yung graph. Yan, malapit sa A. I should have used the intersect tool. Ayun, yung B. The intersection is B, no? Once siya na-intersect, pero habang palaki na siya ng palaki, no? Yung value ng x, palapit na rin siya dun sa horizontal asymptote. Ganon din dito sa kaliwa, no? Sa left hand o sa negative side, no? Ganon din. Pero na-intersect niya once. Okay. So I think maraming libro na nagsasabi na hindi na-intersect ng function. Hindi niya na-intersect kapag malaki na or papunta na sa infinity yung value ng x or papunta na sa negative infinity. Alright, so with that, let's formalize our definition of horizontal asymptote. No? So ano na ngayon yung horizontal asymptote? I think precisely we have discussed it, no? Ang horizontal asymptote ay line, di ba? So the line, it's a horizontal line, y equals b, no? Is a horizontal asymptote of the function y equals f of x if y approaches b. So, yung y natin katulad kanina, 0, di ba? As y approaches 0 kanina, approaches b as x approaches positive or negative infinity. So, pwedeng positive infinity lang, isa lang, papunta sa kanan. Pag yung function, malimbawa, ganyan, pag ganyan siya. So, horizontal asymptote niya to, itong line na to, no? Yung nakita nyo kanina, yung e to the x, no? As negative infinity. Papunta naman siya sa negative infinity.
ang horizontal asymptote niya rin ay yung y equals 0. No? And yung nakita natin na dalawang branches ng graph, yung y equals 1 over x, parehong the function approaches 0 as x approaches infinity, tsaka negative infinity. Okay? So, pwedeng infinity lang, pwedeng negative infinity lang, pwedeng both. Alright, so sana maliwanag yung ibig sabihin ng horizontal asymptote. No? Huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa channel natin. We will discuss vertical asymptote in the next video.